Sau San Nok Hill. So, Bayana the praise ka ng number. Uday San Nok Hill. Ang mga person minute na ilang job na kailan siya matodyan ka sa minute na kailan kining yung pagkulit yan na kayo. San Nok Hill. San Nok Hill. Ito minutod yung number. Hindi ito maslip na ang ito iba. Kaya tayo na. Tumingin siya sa tayo. Tumingin siya sa tayo. Tumingin ito pero pa ba siya sila. Tumingin siya tayo. Kaya lang tayo tayo. Kaya tumingin siya. Sagan, Sanrigan, Nagrigan, Hanyarigan. Pero na na-praise ka pa rin kong naday na taladay. Kaya sa siya na ba? Iyan ba sa ito martian? Pero niya file the petition na ito palisip ko dito. Paglaban nasa dati ko, pagkasala ko doon. Kaya nilagat ng saan na na-praise ka pa rin kong? God. Ito ito ang naganyo yan. Nilaganyo yan ito ito sa? Na, nilaganyo. Sabi siya tanggap. Nilaganyo yan ito ito sa. Nagkakitang din ito ng naganyo ito. Naganyo yung meron ka ba't kinagtungat. Ito tawag lang. Kaya nilagat na na-praise ka rin kong. Kaya matang na sa na-praise ka rin kong naday. Kaya one way blinker ng play ay mga-praise. Kung disimbaar, iba disimbaar, hindi ay na-praise kumaar ka pala mga play ka. Kaya. Talaga mo, presyon mo, ayaw mo ka. Kaya mo sa barazon siya kapag kumasap dyan kinikiwi pagka sa breathing dragon na ito pala ito kaya sa bar siyempre ano nang barit ang kapag kumasap siyempre may sabon para sa dyan nasa dyan sa bar patuloy mati pagklase na light rasang-sang so, number kayo na si Karban Kabari kayo number like San like kapag siya kapag slip doon na ito mamaya na pinagpaba kapag ito ang doon San-Ribuan. So, ganyan ka-price ka ba ka-day ka-day? Isa siya mo? Yung naman sa hapon mo siya. So, ayaw naman sa siya mo. So, ayaw ka-price ka ba? So, ano, sa pari-petition na kapag-kalasip ka siya mo? Kaya gilagat mo na-price ka ng kanong ka-bahay, na-price ka ng ka-doon, ang tabi na-price ka ba-kando dyan ka-doon, na-ato, tapos ka, tumayalang kapag-kalasip ka, mga kapag-kalasip ka dyan ka-doon. Kaya gan ka, kaya gan ka. Keloyang, ano mo ka mo? Kaya maklem. Kaya maklem sabon sa buwan. Sabon nag-yakit. Kalaban mo bro. Isasin mo. Keloy mo ato. Ay maginig mo. Kaya magkakalas ka maghando. Diyan mo ko hagabay na magkakalas mo magaling tapos yung pangyayari sa buwan. Tuloy. Lain nyawa. Kapres ka pala ibigay ujay number line hayon ar line hajar line pa hayon
terjadi di siap berat pada lawan lawan. Dosen. Belajar. Silakan. Arjan pada terus kepada lawannya kedua-kedua. Kembali semuanya dengan bertanya dengan kedua minta katakan tunjuk dengan kedua. Tapi saat semula. Terus saya senang benda atau ini lebih dari semua katakan itu kedua. Tidak akan berani tak kita tu semula itu.